So what's up mga kaibigan, ayan, may panibago na naman tayong video. Siyempre dito pa rin Martin Viajero. At siyempre dun sa mga bago pa lang dito sa channel natin, please pakiclick yung subscribe button, siyempre pati yung notification bell para at least updated kayo dun sa mga susunod pa nating video. So ngayon guys, ito kasama natin si team at pag-uusapan natin kung maganda ba itong JVT pipe para sa inyo. So itong video na to, syempre tulungan ko kayo mag-decide kung okay ba yung JVT kung hindi pa kayo nakakabili ng pipe para sa NMAX o kaya sa Aerox nyo. So guys, video na to kasama natin si Pres, presidente ng Torpedos Riders Club. So may NMAX din yan at naka JVT. So ngayon guys, naka-install na yung JVT natin dito sa atin, sa motor natin. Pero ngayon ipapakita natin kung paano i-adjust syempre yung JVT, kasi ito yung isa sa mga nagustuhan kong sa pipe na to kasi na-adjust yung sound niya from mahina syempre dun sa sagad, sa naka-open, kaya napakaganda nitong itong pipe na to. So yun guys, katulong natin si Pres. Ayan, sisimulan na natin kung paano i-adjust itong JVT pipe. So ayan guys, mga kaibigan, ayan, in-start na natin yung motor natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, parinig ko lang sa inyo. So ayan, tunog. May manok pa yun, no? Yan ang tunog niya kapag nasa pinakamahinang tunog tong si JVT. So yun yung pinakamahinang tunog niya. Ayan, paparinig ko lang sa inyo. Ayan, ayan. Ayan. Okay, naririnig nyo ba? Ayan, yan. Ganyan. Ganun siya dun sa pinakamahinang tunog nitong JVT. So ayan, parang tunog lang siya ng stock na pipe. So ayan, nasa pinakamalakas siya. Susubukan lang natin Press, makikisuyo na nga. Subukan natin yan. Ayan. Ayan. So yun guys, ang lakas pala talaga. So guys, yun yung pinakamalakas na level nitong JVT. So sinagad na natin. So subukan naman natin dun sa gitna habang nire-revolution natin. Ayan. Hindi mahina yan. So yun. So yung pinaka yung gitna. Oh, so yung gitna. So nakita niyo ang gitna. So sasagad natin ulit dun sa pinaka mahina. Tapos i-revolution ulit natin. So ayan, ito yung parang stock na lang. Ayan. So yun yung sound nung pinakamahinang level itong JVT pipe. So guys, kung mas maganda naka-headset kayo para at least mas narinig nyo kung ano ba tunog talaga nitong pipe na to. Mawalang galang na dun sa may maririnig kayong mga manok, pero syempre ito importante. So yun guys, syempre para may adjust kung wala pa kayo slider. Kaya kasi sa sitwasyon ko kasi may slider na ako, kaya ang ginawa namin tinanggal tong slider para at least ma-adjust itong tunog nitong JVT. So yung mga kaibigan, ayan, habang binabalik na ni Presape yung tambucho natin. So dun sa tunog natin kanina. So kasi ang bili ko dito sa kay JVT pipe ko 4,000 ang bili natin dito sa JVT. So depende naman sa store kung magkano nila binebenta tong JVT, pero yun. So yun guys, sana nakatulong tong video na to, syempre dun sa mga hindi pa nakakapag-decide kung anong pipe ang ilalagay nila sa NMAX nila o kaya sa Aerox. Dito natin tinatapos yung video. Syempre yan, gusto natin pasalamatan si Pres, ayan, nakatulong natin pagka may mga papayos tayo sa motor natin.
So yun, malaking bagay ito si Pres. So yun guys, syempre subscribe nyo ulit Martin Biyahero, huwag nyo kakalimutan kasi mas marami pa tayong mag-uusapan syempre pagdating dito sa motor. So yun guys, maraming salamat, hanggang dito na lang. Sana nakatulong ko sa inyo. God bless.